What's up mga tol? So, hindi tayo magluluto ngayon dahil ngayon ang episode natin ay nakadedicate sa survival. Okay? So, meron tayo dito MRE o yung tinatawag na meal ready to eat. Ito yung mga kinakain ng mga sundalo sa Amerika, no? Mga Navy, ng Marines, ng Army. Ito yung ini-issue sa kanilang pagkain. No? So, meron tayong tatlo dito. Mag-unbox tayo ng isa. So, stay tuned. Okay mga tol, so meron tayong tatlong MRE dito, yung meal ready to eat. So, bawat MRE may kanya-kanyang menu. No? So, itong menu number 24, ano to? Southwest beef and black beans. Masarap ito ha. Itong isa ay cheese tortellini and tomato sauce. Oh yeah. Itong isa naman ay creamy spinach, fettuccine, blah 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 blah. Hindi ko mabasa. Okay. So mag-unbox tayo ng isa at medyo trip kong i-unbox ay ito. Itong Southwest beef and black beans. So tignan natin kung ano yung laman. Buksan na natin. Wow, ang daming laman ha. Dami. So ito yung Southwest beef. Ito yun. May kasamang tortillas, chipotle. Ito yung condiment pack. How thoughtful naman. Meron pang gum. Diba? Pagdas nyo kumain, kung wala kayong pan-toothbrush, mag-gum na lang kayo. Ito yung carrot pound cake. Wow, ayos ha. So, kompleto. Itong isa ay smoked turkey nuggets. Uy. Smoked turkey nuggets. Meron pa siyang kutsara. Kasama. Ito ay cheese spread. Ay, cheese whiz. Yan. Ito naman yung mocha cappuccino instant powder. Uy, may lalagyan din siya. So, lalagyan mo na lang pala ng tubig to. No? Ito naman yung kanyang heating element, no? So, ang gagawin natin is, lalagyan natin ng konting tubig to, may mga chemicals dito sa loob, tapos iinit na siya ng pusa, no? Nang hindi ka gagamit ng stove. Tapos lalagay mo to. Itong Southwest beef, ilalagay mo sa loob. Tapos iinit siya para mainit yung meal mo. Siyempre, kawawa nga naman, no? Nasa gera ka lang at tapos malamig pa yung pagkain mo. Okay? So, bago yan, uy, meron pa natira. Ano to? Apple sauce with raspberry puree. Okay? Apple sauce. So, okay, so bago natin pakialaman yan, itong mga to, buksan muna natin yung nasa maliit na pakete. Tignan natin kung ano laman. So, yan. Merong juice. Cranberry grape juice. Ito, no? Cranberry grape juice. Merong moist towelette. Siguro pag last mo kumain o pag nasisiyar ka. Merong, ano to, sabon? Ay, hindi. Towel. Towel din. Napkin. Table napkin. Diba? Iodine salt pag matabang yung pagkain. At syempre itong gum. May panahon ka pa ba mag-toothbrush sa gera? Siyempre wala na. Ito na lang kakainin mo, di ba? Okay mga tol. So, nabuksan na natin yung maliit na pakete. Ngayon, painit na natin yung ating main course. Okay? So, sabi dito sa instructions, lalagyan mo lang daw ng tubig to. Hanggang dito. Konti lang. Tapos lalagay mo na sa loob yung ulam mo. At saka siguro itong tortilla, no? Pero nakikita ko sa ibang mga video, nilalagyan nila ng tubig to, tapos pinapalaman lang nila, iniipit lang nilang ganyan. Tapos nilalagay dito. So ganun ang gagawin natin. Okay? Tapos, uy, ay mabuksan.
Kung nasa gera tayo, nabaril na ako, hindi pa ako nakakakain. Uy! Yun. Yun. Kung makikita nyo sa loob, may parang heating pad. Yan. So yan yung may laman ng chemicals na magpapainit dito sa pagkain natin. So lalagyan na natin ng tubig. Konti lang. Uy, minute ka agad. Hindi, wala pa. Okay. Do not overfill. Tapos iipit natin dito. Ito at ito. Oo nga naman. Tsaka natin ipapasok ulit sa sleeve na hindi kasya. Kailangan natin ikapit. Sabi sa akin nung kaibigan ko na nakakain na ng ganito, wag daw i-inhale yung fumes ng tubig. Kasi masama daw yun. Ganun. Bobo ko naman. Yun. Pumasok ng isa. Oh, ayaw makisama. Okay. So, nakaipit na. Makita ko rin sa video na sinishake nila. So, shake din natin. So habang hinihintay natin yung uminit, buksan na rin muna natin yung iba. Meron akong plato dito. Yun. Okay. So buksan natin yung dessert. Itong carrot pound cake. Carrot pound cake. Biruin mo yun, no? Nakapag pound cake pa dito. Pound cake. Look at that. Matindi. Bango, ha? Smoked turkey nuggets. Hindi na natin sinama doon kasi bango, ha? So, yan. Uy! Kumalsik. Uy! Uy! So, yan yun. Nuggets. Ito naman yung apple sauce. Saan natin? Ang itsura nito. Apple sauce. Ay, lumabas. Malapot siya. Yeah! Tignan natin. Apple! Lasang apple pero alam mo na hindi tunay na apple. Okay, so lumipas na yung 5 minuto. Mainit, ha? Medyo tanggalin na natin isa-isa. Tingnan muna natin. Mainit. Buksan natin tong tortilla. Chipotle. Do that in. Siyempre hindi kasama yan. Ito. So merong, dalawang tortilla. Masing-masing. Buksan naman natin yung isa. Ito mainit. Yeah. Buksan natin.
natin dito sa plato. Uy, mukhang masarap to ah. Mukhang okay to ah. Bango, amoy apritada. So ito yung laman, no? So cheese sauce, siguro ilalagay ko dito. Cheese spread. Ma-oil siya, no? Ma-oil. Yun, lalagay natin dyan. Ito muna. Spread natin. Hindi siya kasing spreadable ng cheese whiz. Kung makikita nyo, medyo dry. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Okay naman. Ngayon natin itong Southwest beef. Pare, sarap. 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 Gaganahan kang may pagbarilan dito. Testingin natin ito. Ang ganito. Beef at tortilla. Okay lang. Okay lang ito kasi medyo lasang luma lang yung tortilla. Pero masarap pa rin. Tikman natin tong smoked turkey nuggets. So ito yon. Ang tigas. Para siyang sausage pala na tuyo. Nandun yung smokiness, pero yung turkiness hindi ko mahanap. Maalat lang siya na tuyo, na smoke. Okay pa rin, pero ito panalo to. Menu number 24. Warfighter recommended, Warfighter tested, Warfighter approved. Siyempre, pag natapos lahat yan, kailangan natin magkape para matunaw yung mga kinain natin. At siguro, para alert lang yung mga sundalo, no? Hindi makatulog. So, hanggang dito lang yung tubig sa linya. Meron akong mainit na tubig dito. Pero, bago ko lagyan, amoy ko muna. Amoy 3-in-1 na may tsokolate. Ang tubig. Ay, puta mainit. Lagyan natin. Meron akong baso dito eh. Tignan natin yung itsura. Nung kape. Yun. Teka, mainit. Then, uy, masarap. Alam mo yung Swiss miss? Parang ganun. Sarap. So, nakain na natin. Anong pakiramdam ko? Ano sa tingin ko? Lumakas ba ako? Tingin ko hindi. Gumaling ba ako bumarel? Tingin ko hindi rin. Gumaling ba ako sa Call of Duty? Sana. Gumaling ako. Lagi na lang ako namamatay. You really can't complain, no? Nasa gera ka, tatago ka, tapos medyo nagutom yung kalaban mo, nagutom kayo parehas, kain muna kayo. Wala ka na may re-reklamo dito. Masarap siya, no? Lalo na to. Tsaka ito, panalo to. Gumaling ba ako mag-Ingles? Yun ang hindi ko alam. Mamaya, pag naubos natin to, baka. No?
So guys, no, so kung gusto nyo makita, i-unbox natin tong mga to at iba pang mga cooking videos, please like and subscribe to my channel. Kita-kita tayo ulit. Alright? Busin ko muna to. 12 seconds later. Hey you! Come here! You! Kung kinanginin nyo.